Kaibigan, alamin natin warning signs na may na ang mga lalaki. So, yung mga lalaki, edad 40 years old na mga lalaki pataas, kailangan panoorin nyo to Sa mga misis, kayo na lang mag-check sa partner nyo kung 40 na sila o pataas. Sign of aging. Basically kasi, kung ang babae may menopause, ang lalaki may menopause din. Ang tawag dito, andropause. Bali, kung ang babae, estrogen bumababa. Sa lalaki, testosterone bababa. Sa 20s, na lalaki, malakas. 30s, mataas ang testosterone niya. Pagdating ng 40s, bababa na yung testosterone pa konti-konti. Kaya kita nyo, medyo tumataba na, humihina na sa sex. Pagdating ng 50, dyan na yung andropos. Lalong bababa, low energy, tataba, magkok ko konti ang buhok, may magiging makakalimutin na. Lalo na pag 60, 70. Kaya nagumbisa sa 40 years old. Yan ang tinatawag na male menopause or andropause. Tulad na sinabi ko, edad 30s, pinakamataas yung testosterone, yung pagkalalaki na male hormone, pero bumababa na yan. yan. Ito ang dami ng testosterone sa lalaki. 20 and 30 puno sa testosterone. 40 marami pa. Pero pagdating ng 40, pababa na 'yan. 'Di ba? 40 to 50, ayan oh, 1 thirds na lang. 60, pagdating ng 70 years old, kalahati na lang ang testosterone. Pag 80, 90, halos wala nang testosterone. Nandiyan nag Diyan nanggagaling ang mga sintomas na umeedad na ang lalaki. O, tignan natin to Ilan dito meron tayo? Low libido. Yung sex drive humihina. Kung dati, pag nagtalik, eh, everyday, ngayon, mas madalang na. Paano bumababa na ngayon yung testosterone ng lalaki? Mas mahina na rin sa pagtatalik, mas konti ang similia, mas hindi na ganun katigas yung sa lalaki, meron ding erectile dysfunction, pati sperm count bumababa. 40, 50, 60, pababa nang pababa. Hindi, ibig sabihin, hindi makakabuntis. Ha? Meron dyan mga 70, 80 years old, nakakabuntis pa. Pero mas mahina na rin siya kumpara nung bata siya. Number two sign na umedad ng lalaki, humihin, uh, low energy. Laging pagod, laging mahina. Uh, you struggle to find energy. Basically, yung testosterone level din nag-maintain ng energy natin. Number three. Lumalaki ang tiyan, 40, 50, 60, pahirap ng pahirap. Pati yung muscle lumiliit. Ano dahilan nito? Uh, dalawang cause. Pwedeng bumababa yung testosterone level, kaya tumataba na yung lalaki. Or pwedeng mataba ka muna. Ang mga taong matataba, ang nangyayari, yung taba nila, may enzyme sa fat tissue, kinoconvert yung testosterone to estrogen. So pwede yung pagkataba ang cause kaya humihina ang testosterone mo. Kaya yung mga lalaking matataba nga mas prone sila sa erectile dysfunction, mas maikli ang ang ari, 'yan ang turo ni uh, Dr. Edgar Chalian sang urologist. So 'yan ang problema. Number four, pag nagkakaedad 40 50 mas hindi na makatulog. Yan insomnia, disturbed sleep. Ang uh, antukin sa umaga hindi maka-focus, irritable, mabilis magalit, diba? mainitin ang ulo 40-50. Kaya yung mga misis, alam nyo na ba't mainit ang ulo ng lalaki. Mababa testosterone level. Pwede okay, ba bigyan ng testosterone? Actually, uh, sa ngayon hindi pa recommended. Eh. Merong ibang mga kaso na kailangan bigyan ng testosterone pero basically, medyo may risk din yung mga iniinom na testosterone. Mas diba gusto mo natural. Eh? parang mayro mga side effect din. So gagawa na lang tayo ng paraan sa insomnia, magpapayat, uh, low energy, magpahinga, kumain ng mas pampalakas. Number five, humihina ang buto. Hindi ito mamamalaya ng lalaki, magugulat na lang. Masakit ang buto, biglang nabali ang buto, nag-fracture. Nag Malalaman mo lang na humihina ang buto ng lalaki kung nag-order ka ng bone density test or chinek yung testosterone ng lalaki. Otherwise, expect mo hihina ang buto kasi nga bumababa yung testosterone. Yan, yan ang tinatawag na andropos. Number six, ito common sa lalaki sa babae, pero mas common sa lalaki, mga age spots. Ito, marami tayong age spots. Yung mga, yung mga freckles, yung iba, yung itim-itim o pula-pula naglalabasan. Fine line, nagda na, dull na yung skin dati malambot ang balat natin. Pag tumatanda, medyo parang ano na siya, parang uh, dal, matigas. Diba? Tumitigas, dry skin and fine lines. Yung exposure natin sa araw dati, ngayon tayo sinisingil. Kung dati mahili kayo mag-beach, nung 20 years, 20 years old kayo, nagbe-beach kayo, dyan lalabas. Pag 40, 50, 60 dalabas yung mga patsi-patsi, freckles, hyperpigmentation, age spots. So, kailangan mag-sunblock, maglagay ng mga moisturizer, yung iba, merong mga retinol. Uh, makakatulong naman. Pero sabi nga ng dermatologist na ginagas natin lagi, si Dr. Akatigo, hindi kailangan bumili ng super mahal. Yung mga normal price lang, eh, pwede na rin. Pag aging, nagkokonti ang oil sa muka. Kaya nagdadry, kaya naglilinya. Number seven, syempre nagsasag na. May eye bags, puffy eyes, bumabagsak dito, kumukulubot dito. Part of aging talaga yon. Pag bata pa kasi tayo, ang balat natin, yung mga kabataan, may collagen, may elastin. Di ba? Firm ang 20, 20 years old. Pero pag ano, bumababa, tumatanda kasi. Pwede yung mga eye creams, syempre mas matutulog. Tulog, bawas stress. Yan talaga panlaban natin para hindi tumanda. Tulog, bawas stress. Mapapansin nyo kung marami kayong stress, ah kahit yung tulog nyo ay hindi masarap, doon maraming eye bags nangingitim yung ilalim ng mata. Pero kung makatulog kayo ng tatlong araw, sunod-sunod na relax, walang stress, gaganda, magiging mas maaliwalas ang muka. Number eight, prone din sa depression, panagkakaedad, ang lalaki. Yung testosterone regulates mood. Eh. So, pag depressed, malungkot, empty, irritable, ang anxiety. Ang babae, pag na-depress, -na umiiyak. Ang lalaki, ito, para sa mga may... Ang lalaki, pag na-depress, aggressive at galit. Nakikipag-away pag-depress. Marami pa ibang warning signs na nagkakaedad, itong male menopause. Yung iba, lumalaki ang breast, walang motivation, walang confidence, nalulungkot, makakalimutin, mas nervyos, maliit ang muscle, nawawalan din ng buhok sa katawan, nababawasan. Ano naman yung mga common na sakit sa mga lalaki? Pang men lang to. Actually, meron dito sa babae, mas common lang sa lalaki. Siyempre, yung lalaki, iba ang sakit. Heart disease, pwede sa lalaki at babae pero mas common sa lalaki. Ang problema ng sa heart disease, ba tinatawag ito na silent killer o traitor na sakit kasi nga 50% ng may sakit sa puso sa kalalakihan walang sintomas. Ang unang sintomas na heart attack na. Kung may sintomas man siya doon sa 50% ng tao, Hirap huminga, masakit ang dibdib for 30 minutes or less. Masakit dito sa leeg, sa kaliwang kamay. Malakas ang tibok, irregular heartbeat, parang hihimatayin. Papacheck tayo sa puso. hindi niya ko to bilang cardiologist yung mga tips natin para mga tigil si Carillo at iba pa. Number two sa lalaki, ito ang deadly. Di ba Prostate cancer. Basta edad 50 pataas, ang lalaki edad 50 pataas halos lahat magkakaproblema sa prostate. Hindi prostate cancer sa lahat. Prostate enlargement muna. Lalaki ang prostate. May problema sa pag-ihi, pag-ihi ang edad 50, 60, 70, lumalaki ang prostate, mas hirap umihi, ihi ng ihi, parang kulang yung ihi, mahina ang daloy ng ihi masakit dito sa may, uh, may pelvic area, sa lugar ng prostate, erectile dysfunction, humihina sa pagtatalik, masakit sa area dito sa may ari ng lalaki. Pero may basically doon sa may prostate area. Lumalaki prostate, karamihan, pero ang binabantayan, prostate cancer. Tsaka may gamot din sa lumalaki ang prostate. Halos lahat magkakaroon. Diabetes ang problema din sa mga kalalakihan. Okay, maraming may diabetes, silent killer. Pag tumaas ang blood sugar, marami walang sintomas. Kung magkakasintomas man ito, madalas din umihi at laging nauuhaw. Kain ng kain, nauuhaw, namamayat, check for diabetes. Kumain ng maraming gulay, high fiber, reduce fat and sugar. Lastly, Alzheimer's disease. Problema ng lalaki at babae. Yan. Unang-una, ganito lang yan. Mahirap ang Alzheimer's, sa Sobra hirap. Makakalimutin muna sa mga normal nakalimutan yung cellphone, nakalimutan yung gamit. Pero patagal ng patagal, hindi lang short-term memory ang nakakalimot yung mga bagong nangyari, yung kinain kahapon, yung ginawa kahapon, makakalimutan niya. Pero yung mga long term nung bata pa siya, maaalala pa niya yun. Papunta na yon sa dementia at Alzheimer's disease. Pag malala na, kahit yung long term, nakakalimutan na rin niya. Para malabanan ng Alzheimer's disease, dapat sabi ko nga, trabaho ng trabaho. Kahit magre-retire kayo sa trabaho, may gagawin pa rin sa bahay mentally active kahit matanda na, physically active, magbasa, healthy diet, balanced diet, exercise, at kumausap lagi sa maraming tao para laging sharp ang utak natin. Final tip sa mga kalalakihan, Dok Lisa, focus mo. Ito sa mga lalaki, tulog pa rin talaga, libre. Okay, 7 to 7 hours of sleep minimum galaw ng galaw, galaw-galaw para hindi pumanaw. Yan ang moderate. Ito, di ba? Tubig. Hindi pwede magtipid sa tubig. Tubig na lang ang pabuhay natin. Tubig or fluid. Eight, mga eight. Pag senior na, mga 8 glasses of fluid or water in a day. Mas bata, pwede pa mas marami, mga 10 glasses. Pwede ka mabuhay ng tatlo-apat na baso, pero para sa akin, risky, delikado delikado. Baka masira kidneys, magka-kidney stones, magka-problema. Hindi na natin maagapan. Wala naman masama. Tubig lang naman yan. Tame your stress. Bawasan ang stress. Alagaan ang sarili. Tigil alak. Tigil sigarilyo. At yung pagkain, tama lang. Huwag overweight. Dapat tama tama. May carbohydrates, may protina, may konting healthy fats. At maging masaya at bawas sa stress. Okay, so overview yan, yan ang problema ng lalaki, 40 and above. Lahat dadaan dito. <coughs> Pag babae ba naman problema? Babae, breast cancer, cervical cancer, yan ang mga binabantayan. Diba? Sa lalaki, ito naman babantayan natin. So, share po natin sa mga kalalakihan. Uh, kung meron kayong nararamdaman, pa-check up tayo sa inyong doktor. God bless.